Ano na lang ang gagawin natin? 'Di ba? Ah kayo po ba ay nagtatanong hanggang kailan? Hanggang kailan ang sitwasyon na ito? Hanggang kailan matatapos? Hindi ba pinapakinggan ng Diyos ang ating panalangin na matapos na? Ako po ay eh, I always go on the other side of the situation. Anong ibig kong sabihin? I look at the other side, uh, the other point of life. Ano ba ang magandang naidulot din ng pandemic na ito? Para sa ganon mas magaan at mas uh, matanggap ang ating sitwasyon. Tinitignan ko na isang paraan din ng Diyos upang sa ganun ay Balik tanawin ang mga sitwasyon natin o posibleng pagtingin din sa ating mga kalusugan. Tinitignan ko din na ang sitwasyon natin ngayon ay pamamaraan din para sa ganon ay pamamaraan ng Panginoon, para sa ganon ay bigyan naman natin siya ng 100% attention. Pangatlo ay isang I think isang pamamaraan upang uh, i-evaluate ano nga ba ang aking basihan ng aking pananampalataya? Saan ba ako nakatuon? Ano ba ang pundasyon ng aking pananampalataya o paniniwala tungkol sa Diyos? It ibig sabihin ang panahong ito ay posibleng pagbibigay ng evaluation Saan ba nakatuon ang aking pananampalataya? Ano ba yung aking pinaniniwalaan? Ano ba ang pagtingin ko sa Diyos? Ano ba ang pagtingin ko sa diablo? Ano ba ang pagtingin ko sa aking kapwa? Ano ba ang pagtingin ko sa aking pamilya at sa aking sarili? Pundasyon ng pananampalataya sa palagay ko sa panahon natin ngayon nasubok kung gaano kalalim, gaano kalawak, gaano katibay ang iyong pagtitiwala sa Diyos. Dumating ba sa punto ng buhay ninyo, tinanong nyo din, may Diyos nga ba talaga? Parang natulala. May jablo nga ba talaga? Ah, mayroon, kasi yung kapitbahay ko. Ibig sabihin, yung jablo totoo, pero ang Diyos minsan, Questions upon questions upon questions upon questions. Reflections upon reflections upon reflections. Meditations, pag-iisip, pag-sasalansan uh, ng pananaw. Valid reason. Ibig sabihin, ini-evaluate mo lang, tinitignan mo lang ano ba ang sandigan, ano ba ang pundasyon ng iyong paniniwala at pananampalataya. At tinignan ko po sa survey, sa top 10 religion, the whole world, number one pa rin, ang Christianity. Top 10. Malayo yung lamang. Dahil marami pong religion. And they considered Christianity as one of the religion. At ito pa rin ang nangunguna. Ibig sabihin, marami pa rin ang naniniwala sa Panginoong Diyos na manlilikha at kay Jesus na tagapamagitan Bagamat ang bawat naniniwala kay Jesus and they are just considered as Christian, naniniwala lang po ha, pero wala pang personal relationship with God. Kaya nga po if you travel uh, international, ang lagi lang pong tinatanong ay yung iyong religion. It's either Islam or it's either Christian. And Christian means eh lahat ng hindi Islam o hindi Muslim at hindi Buddhists, at hindi the Hindu. They're considered Christian. Pero we need to go deeper about Christianity. For us, as a believer in Christ, and as a disciple of Christ, Christianity is just not one of a group or a religion na kinabibilangan natin o kinagisnan natin. We need to go deeper. Kinakailangang alamin natin, baka kasi sa hindi natin paglalim sa ating paniniwala at pananampalataya, posibleng isa ito sa mga dahilan bakit hindi natin nakakamit yung tinatawag nating breakthrough or success in life as a Christian. Baka kasi ang Christianity is just one of our religion at naidadagdag lang sa ating autobiography. Baka nailalagay lang sa ating passport, nailalagay lang sa ating identification, but it is not really a reality in our lives. Yun yung lagi kong tanong, ano ba talaga ang standard ng tao and there are issues regarding Christianity. Lalo na po sa Pilipinas, ang dami pong issues, ay Christian nation, but we don't have the same or we have differences in our belief. Christian nation. The only Christian nation in the in in, in Asia. Philippines. Pero ang tanong, Christianity, yung pang-Christianity na sinasabi ng survey o sinasabi ng kasaysayan is the same Christianity as we are, as individual. Yung pagtingin natin ng Christianity, yung pagtingin natin sa Panginoong Isus, yung pagtingin... Kasi Christ, Christian Christ, the followers of Christ. We need to go deeper. Alam niyo po, may mga issues ang Christianity dahil mayroong differences of minor doctrines and preferences. 40, 42, ilan na pastor? 45, ang church sa New Life sa born, born again church. Okay? Kasi mga kapatid, sa totoo lang, sa Philippines, o oh, oh, kapag tinignan nilang Pilipinas sa ibang bansa, at as as uh, declared as Christian nation, they don't care kung saan ka nakakasamang grupo. Iisa lang yun. It's either Iglesia Ni Cristo, it's either Jehovah's Witness, it's either Mormon, it's either uh, Church of... Um, actually, dating daan is not the name of the group. That's the name of the program. Okay? Uh, liwalagin po natin yon. Okay? Uh, kung hindi hindi nila tinitingnan yung different groups. Roman Catholic ka, hindi nila tinitingnan yun. Basta pag sinabi ng Christian, it's either your Iglesia ng Kristo, it's your, your Mormons, it's your Jehovah's Witness, okay, kung ano-ano pang grupo, eh dito sa Tansa, pag sinabi yung born again Christian, pag sinabi yung born again Christian, now a group. And itong nasa Tansa for Jesus movement ng tant ng ng mga pastors and ministerial fellowship sa Tansa ay 40 plus na. Just imagine, and we have differences in minor, hindi major, minor doctrines, because some of them don't believe in speaking in tongues, hindi sila naniniwala doon. Meron din tayong kasama na hindi rin naniniwala sa tithes. Meron mga preferences, merong mga differences on minor doctrines. Ibig sabihin, yung mga minor na katuruan. And we need to be aware on that kasi yung minor, posibleng yun din ang nagbibigay ng dahilan para sa ganon ay hindi magkasundo ang bawat isa. Which is true. Ayaw nila sa New Life Tansa. Bakit? Kasi yung nag leader may tato. Ayaw nila dun sa New Life Tansa kasi yung drummer may hikaw. Ayaw nila sa New Life Tansa kasi yung gitarist ang haba ng buhok. Kala ko, babae. Nung nagpakalbo, ba't naman kalbo? Ba't paba naman? Preferences. Ayaw nila sa New Life Tansa kasi pwede daw pumasok kahit naka-short. Preference. But we believe in one Savior and His name is Jesus. Posibleng yung napuntahan yung grupo noon, nakahiwala yung lalaki sa babae. That's how they do it on their church. At hindi ka pumunta doon na naka-t-shirt lang. Hindi ka pwedeng doon naka-short pan lang. Bakit sa new life, pwede lahat pumasok? Baka alam niyo, gusto nga namin eh. Preference. And then tuloy, nagkakaroon ng confusion ang mga taong hindi palubusang nakakakilala sa Panginoong Isus kasi ano ba talaga ang tamang pag-uugali ng isang mananampalataya? Confusion upon confusion, ano ba talaga? Ano, ano ba? Eh, eh mo, born again ka, pero ba't kanya ugali mo? And they put the standard. Nakita niyo po yung standard na yun? Na kapag born again ka, kay inutangan ka, hindi ka dapat maningil. Standard. That's their standard. Di ba ang born again Mabait. Di ba ang born again hindi dapat sumasama sa ganito? Dapat ang born again hindi ko nakikita sa online sabong? <laughs> in issues upon issues. Upon issues upon... Di, di ba pastor born again? Oo, oh, ba, eh, kanyang parin yung buhay niya? And there are standards that have been put in us. Di ba na, na, na volunteer yan? Pero kung manihil, ganun na lang. And issues upon issues upon issues. And then there are people, sa totoo lang, even you, even us, even kayo, mga kapatid, there were, were certain point in your life that you ask a question, totoo nga ba itong aking pinaniniwalaan? Totoo nga ba itong aking ginagawa every Sunday? Totoo nga ba itong aking, aking pagbabasa ng Bible? Totoo nga ba itong aking paniniwala o pananampalataya? Valid reason and valid question. Because we need to think. Kinakailangan yung mga issues na yun masagot. Kaya tuloy. Dahil sa paghahanap ng mga tao sa kasagutan at kung paano at paano siya mamuhay bilang tao o bilang mananampalatay o bilang kristyano, ang nangyayari tuloy, nakikipag-compromise na lang o kaya ay umaayon na lang kung ano yung magiging takbo ng kanyang palibot. At gusto ko pong i-discuss po sa inyo yan ng two Sundays, today and next Sunday. Bakit? Kasi po, baka naman ito yung dahilan kaya hindi ka nakakakita o nakakahanap o hindi mo nararanasan yung tinatawag na breakthrough. Compromise. Nakikiayon. Hindi po sumasang-ayon o nakikiayon. Ano nga ba? Paano nga ba mamuhay ang isang born again? Wow, heavy. Bakit kasi pag sinabi nating paano, there will be sets of standards that we need to follow. There will be sets of principles and belief system na kinakailangan nating sundan. Paano ako mamuhay na normal pero born again? Tingnan niyo ang katabi niyo. Normal. <laughs> tingnan nyo muna yung katabi nyo. Normal? Wala ba akong marinig na amen? Normal siya sa paningin ninyo, but there are differences inside and in this mind. Paglabas po, tingnan nyo po ha, ngayong oras na ito, we have the same mindset. Mindset, I will worship. Pero iba-iba yung iba-iba yung nananalaytay o iba-iba yung iniisip po ninyo sa oras na ito. Meron ilan sa atin dito iniisip kung paano ko ba singilin yung taong yan. Okay? Meron ilan sa inyo yung transaction na yun kailangan matapos na at mapuntahan ko na. Sayang din. Meron ilan sa inyo, hindi ko pa natatapos yung aking, aking trabaho, kinakailangan ko na makauwi. Meron ilan sa atin dito nagngingit-ngit bago umalis ng bahay. Wala akong CCTV pero ramdam ko yun. Meron isa sa inyo na puyat kagabi pero nag-commit sa Lord na pupunta ako ngayong Sunday sa church. Kahit na, kahit na, kahit na, kahit na GCQ, kahit na G... Kaya sabi ko, isara niyo at makauwi na kaagad. Okay? Hindi ko alam kung nag-take like, effect na yan, GCQ na yan. Okay? Nalilito na tayo. Iisa yung ating tinatawag na faith, Christian, dinagdagan pa natin ng born again Christian, kasi nga maraming Christian na hindi pa born again. Kasi sabi ng isang kasama natin sa church, Pastor, tinanong ko yung kapitbahay namin, nagsisimpan naman siya, pero tinanong ko siya, born again ka ba? Sabi hindi. Ano, baptist? So marami palang Christian na hindi born again. And this are, ano mga kapatid, ito ay nagiging confusion lalo na kapag bago ka sa iyong pananampalataya. Ano ba ito? Ano ba itong aking pinupuntahan tuwing linggo? Ano ba itong pastor? Ano ba itong volunteer? Ano ba? Ang dami-dami na ng mga katawagan sa atin. Ano ka ba talaga? Kaya tuloy, kapag kausap mo yung mga kakaibigan mong hindi born again, tapos ano, born again ka ba? Nagsisimba. Kasi nga, hindi mo alam. Hindi, saan ka nagsisimba? Doon sa new life. Ano ba yun? Born again church? Hindi, new life. Ano na nangyayari? Tapos nag-pandemic pa. Ano yan? Online church din yun? Oh, church din yun. Anong tawag natin doon? Online church. Madalawa, mayroon, pang ano, mayroon pang isang grupo pa ng mga born again. Ano, on-site. Kaya hindi ako magtataka kung nakalagay isang isang araw sa uh, sa placard o tarpaulin ng isang church, this is on-site church. Tapos sasabihin sa inyo, saan ka nakadumadalo? Doon sa on-site church. Saan ka naman dumadalo? Doon sa online church. Ano na ito? What is happening, mga kapatid? That's why gusto ko kayong ibalik na manatili sa iyong paniniwala at pananampalataya na kung kahit na anuman ang mangyari alam mo mapupunta ka sa langit at alam mo ay disipulo ka ng Panginoong Hesus. Dalawang linggo natin 'yan pag-uusapan, sabi mo sa katabi mo, bumalik ka next Sunday. <laughs> kung hindi tayo lockdown. <laughs> Kaya next Sunday palagay ko lahat kayo ay onsite or uh, de, online church. Paano nga ba mamuhay bilang isang born again? Paano nga ba mamuhay bilang isang Christian? Ay pinaghiwa-hiwalay ko na. Paano nga ba mamuhay bilang disciple ni Christ or follower ni Christ? Paano nga ba magiging influencer? Paano nga ba magiging salt and light? E eh, tinawag tayong salt and light. Tignan mo katabi mo. Alat. Salt and light. Salt and light. It preserves and it what? Eno, you know, nagbibigay ng hope sa darkness. Salt preserves. Ay, naiintindihan ako dito sa mga senior na wala pang mga prejudier. Oh, di ba? Wala namang ref noon eh. Wala namang refrigerator noon. Prejudir. And that's a brand. At ang aming kauna-unahang prejudir ay digas. Rich kami noon. Kami lang ang may ganun sa lugar namin. Kaya sa amin lahat nagpapalagay ng isda. Alam niyo yan, digas. Digas. Walang nakaka... Pastor, mahirap kayo. <laughs> Sinong nakaabot noong ref na digas? Oh my God! Ganun ako ka-primitive. E sa kasulok sulukan pa ako ng Mindanao, pinanganak. Sa Sarangani province. Sino? Ma Di bateriya, mas mayaman. Na Mayroon, sa ilalim niyang gano'n, nilalagyan ng gas tapos maapoy. Sana itinago ko yun. Salt. Walang ref. Pero may asin. Asinan mo ang isda, tatagal ng ilang oras. Asinan mo ang karne, tatagal ng ilang oras. It preserves. At napaka-importante sa panahon ni Jesus, kaya niya, you're the salt and light. May konteksto siya. And then, ang light sa kanila, hindi ito. Hindi di bateriya. Lampara. Nakapag sa dilim, kahit na yung napakalit lang ng sindi ng lampara, ay magbibigay ng liwanag sa isang dark room. Paano ba hindi mag-compromise? Meron akong isang basahin na verses. Hindi isa, marami pala. Matthew 4. Hindi ko matatapos ito, kaya bumalik po kayo sa linggo. Ngayon, kung hindi kayo makabalik, siguraduhin nyo manood kayo online. Ayaw nyo? Imumonitor ko kayo. Verse 1. Matthew 4, verse 1. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. Sa so NIV po ito, no? So verse 3, the tempter came to him and said, If you are the Son of God, tell these stones to become bread. Jesus answered, It is written, Man shall not live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Ano yung first offer? If you are the Son of God, tell these stones to become bread. Gutom siya, kinakailangan lamang siyang kumain. Kaya ang sabi ng devil sa kanya, ang nakalagay po dito, tempter. Okay, one of the character of the devil. Sabi niya, it is written, Man shall not live by bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. so verse 6, sabi niya, If you are the son of God, again, binanggit na naman niya, the tempter, the devil, he said, throw yourself down for it is written, nasusulat <laughs> na, na dalawang beses na yan binanggit nasusulat alam niya for it is written in the scripture posibleng hindi ito kundi sets of standard or sets of belief ng mga jew yung kanilang paniniwala sa diyos it is written it is written mga kapatid mas marunong yung diablo minsan mag-quote ng verse sa bible kaysa mga born again Tapos, I rebuke you, Satan. Get out, get out. Ginaganon-ganon mo siya. Umalis ka sa bahay namin, wala kang alam verse. Wow. Sasabihin ng Jablo, it is written. Wow. Side, side, ano lang po niya. If you are the son of God, he said, throw yourself down for it is written. He will command his angels concerning you and they will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. Sino po naniniwala dito na mayroong angels na naka-assign sa kanila? Yung hindi nag <laughs> yung hindi nagtas ng kamay, buti pa yung jablo alam niya. It is written. Sabi niya. Kinote niya. Oh. Tingnan niyo. Jablo nagsabi. The tempter, sabi niya, oh, sabi niya, it is written, he will come out. Di ba, di ba nasusulat? Oh, di, magtunog Jablo. Di ba nasusulat? Di ba? Tingnan niya yung Jablo. Alam niya. <laughs> Tanong mo katabi mo. He will he command his angels concerning you. And they will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone. Aba! Buti ba itong jablo? Nagbibigay minsan ng wisdom. Ibang topic ko yan. Sabi naman ni Jesus, It is also written. Ayan, yan ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Do not put the Lord your God to the test. Alin ang totoo? Both are, ano, both are word, it is written. Both are written. The devil quote, the tempter quote, it is written, and Jesus also quote, do not tempt the Lord your God. Sabi do not put the Lord your God to the test. Again, the devil took him to the very high mountain and showed him all the kingdoms of the world. And this is splendor. And there is splendor. All this, sabi niya, I will give you. He said, if you will bow down and worship me. Hindi na niya kinote na it is written. Diba? But look at Jesus. Jesus said to, to him, sabi niya, away from me, Satan, for it is written. Yeah, Worship the Lord your God and serve Him. Only. Three scenarios na posibleng pinagdadaanan ng isang born-again Christian. Gagamitin ko na lang po yung salitang born-again. Kasi maraming Christian hindi born-again. <laughs> yeah. Pero yung katabi nyo, born-again. Amen. amen, amen. Okay, okay. So it's not a religion. Klaruhin po natin ha. It's not, it's not a religion. It's a relationship with Jesus honoring, ganito pa, honoring the finished work of Jesus. Receiving Jesus as personal Lord and Savior. Pag tinanggap mo si Jesus with your mouth, you confess, hindi yung pag tinanong ka, tinanggap mo na ba si, ay, oo, ah, hindi pa nga ako pinapanganak, tinanggap ko na si Jesus, eh, hindi. Nasa sinapupunan pa lang, born again na, hindi. It should be confess. Confess. Banggitin. Hindi ko ipagpapatuloy ang message na ito hangkat hindi ko po yan naisisigurado sa inyo para wala na po akong pananagutan. Bow your head. Bow your head. Come on, bow your head. Sa mga nasa online, bow your head. Follow me in prayer. Panginoong Yesus, tinatanggap kita sa aking puso. My Lord and my Savior. Sa araw na ito, sa oras na ito, I commit my life. I surrender my life. I will be your disciple. I want to be in alignment with your plan. Panginoong Jesus, maghari ka sa buhay ko. Amen. Now you're a born again Si Pastora, ngayon lang tumanggap. Congratulations. You're born again. Dito ko po sinasabi na mayroong confusion. Kasi nga, hindi mo nga alam in your life na nagkaroon ka ng encounter with Jesus ang nangyayari na lang dahil sa minsan pumasok ka sa new life, when welcome ka, nakapagkapi ka, nabigyan ka ng ballpen, born again ka na. Hindi ho yun. There should be a personal encounter. Ito pa, no? Numaten sa new life, tumagal na doon, may nagpabautismo, nagpabautismo ka na rin. Hindi. Oh, hindi ho ganun yun. It is a personal encounter. Kaya minsan, akala natin born again na tayo kasi nga nagsimba ka sa born again church. Nakalimutan natin o hindi natin alam o hindi natin narinig na hindi pala pagiging born again yung pagpunta sa new life. Ang pagiging born again ay yung talagkaroon ka ng personal confession at sinabi mo sa iyong bibig na tinatanggap mo ang Panginoong Isus bilang Panginoon mo at tagapagligtas. Your life has been reborn or born again. Your spirit, So yung, yung pagsunod niyo po sa akin sa prayer at this moment, and even those people online, if you follow, kung sinunod niyo, actually yung mga pastors po natin, kaya sila sumunod, para sa ganun, sumunod kayo. Kasi baka mamaya, Pastor Ching, ay, hindi nag-pray. It's 10 hours. Matagal na ho nilang kinawayan yan. Si Pastora, nilakasan lang niya, para sa ganun, sumunod kayo. Kasi yung iba, ayaw sumunod kapag hindi niya narinig na mayroong nag-pray din. So that's the born again encounter, the born again or the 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 personal encounter with Jesus. Tinanggap mo si Jesus, nasa puso mo na ngayon. Hindi pumasok si Jesus. Binuksot. Pag sinabi niyo ito sa bata, sabi sa bata, asan si Jesus? Wala namang pumasok na Jesus. Nagkaroon ng heart surgery. The spirit. Your spirit yung iba kasi nga akala ko ba yan born again bakit ganun pa rin yung buhay niya kasi nga yung pagiging born again is just a sunday activity na mayron na, nagbago lang ng sinimbahan bakit mas gusto mo ngayon sa new life yung eh, ganda ng kantahan eh ba bakit ang gagaling ng mga tumutugtog eh Guwapo pa yung pastor <laughs> hindi, hindi ko sinasabing ako yon may Pastor Peter, may Pastor Roman, may Pastor Cheng. Ba't nga gusto sa new life? Kasi sa new life, natawa ka na, naiyak ka pa. Mayroon nagsabi yan sa akin sa Robinson. Pastor, gustong gusto ko talaga dito sa Robinson. Bakit? Eh, lalo na kapag kayo nagsasalita. Bakit? Abay, para akong nasa ano, nasa, nasa clown. Ginawa, ginawa mo pa akong stand-up comedian. Standard of living. May kasunod. After the encounter of Jesus, may kasunod. Now, dito po nakukonfuse yung marami. Paano ba umasta ang isang born again? Bakit nga ba mayroong umaayon? Compromise. I-define muna natin ang compromise. Ibig sabihin ng compromise. Settle a dispute by mutual concession. That's the positive side of compromise. Sabi ko sa inyo, mahaba talaga ito eh, kasi kailangan ko yung idiinan. Okay? Uh, compromise. Hindi kayo magkasundo. Oh, uh, ito yung boundary. Ito yung, ito yung, ito yung aking property. ito yung boundary. Yan, yan property mo, ito property ko. Umusud uh, umusod ng kunti yung muhon. ipapa natin. Ha? Papa-resorbey natin, ha? Brahma na nakakarili din. Ang daming mayayaman dito, may kinamkam ang lupa. Ano? Okay? Okay, ipapare natin para magkaroon tayo ng compromise agreement. O tingnan, na, okay, na. na. O mo, sumobra. E paano yan? May pader na ako. Alangan naman, babakbakin ko yung pinader ko yan. O, di simple, bayaran mo na lang. Dahil kinamkam mo eh. E, dahil born again ka, sige, okay na lang, sa'yo na lang. Kaya maraming mga tao ayaw, ayaw, ayaw mag-born again kasi nga yung pagiging born again daw ay simbolo ng kahinaan. Mayroon ako narinig. Ayaw ko mag-born again. Bakit? Biro mo yan, pagsama-sama sila, nag-iiyak-iyak sila dyan. Pwede naman hindi umiyak. Tignan mo, para mga sirauli yan minsan. Tignan mo, magbo worship yan. magkakantayan mo, kakantayan, hallelujah. Iyak, tapos mamaya nagtatawanan. Kaya compromise, okay? Nagkasundo compromise, okay. So that's the positive side. Hindi kayo magkasundo mag-asawa. May compromise agreement. 'Di ba? Concession, 'yung napagkasunduan. Okay. Oh, uh, total hindi naman lang tayo magkasundo na ah, sige, hiwalay na tayo. Oh, apat 'yung anak natin. Sayo is dalawa, sa akin dalawa. Eh paano yan kung lima? Idihatin 'yung isa. Kung kasunduan Which is, that's the positive side. Di na kayo magkasundo eh. Ayaw na niyang umuwi eh. Di, sige, paubaya mo na. Okay, kom okay. Pero, sa, tutustusan mo itong anak mo. Parang ayaw yung mag-compromise ah. okay yon. Good for politics, good for marriage counseling, good for uh, disputes sa magkakapit-bahay. Compromise, magkasundo tayo. Pero mayroong negative side, may danger yan, kapag pinag-uusapan na natin yung pangalawang definition, this is an accepted standard that are lower than is desirable. Okay? This is the standard, yung compromise para sa ganon, makuha mo lang yung gusto mo. Okay? Liliwanagin po natin na, doon po ako sa pangalawang definition magpo-focus You accept a standard that is lower than desirable. Lowering standard. Ito yung pamantayan mo, ibinaba mo para lang mapagbigyan ka. Compromise. Okay? Sa trabaho, born again ka ba? Hindi pa. Uh, opo, opo. Eh, hindi namin tinatanggap dito ang born again. Ah, uh, nagsisimba lamang po. Okay? Nakuha niyo po yung ibig sabihin ko ng compromise? Okay, uh, uh, party, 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 party. Okay, inom, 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 inom. Oh, inom, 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 inom. inom. Uh, Tapos uminom ka. Uh, di ba, born again ka? Di ba, hindi kayo umiinom? Hindi naman sinasabi sa church. Okay lang yun. Lowering the standard. Volunteer ka, volunteerin ka dito sa church. Active every Sunday. Wow! Pagdating ng Monday to Saturday, nakikitalpak. Ah! Online sabong, talpakan na. Ba't ni Pastor alam niya? Siguro nagtataya yan. Active lamang po ako sa social media. Di ba? Talpa ka na, di ba? yung mga tao dun eh. Okay. A anong ibig kong sabihin? Ibinababa mo yung standard of living dahil meron ka lang gustong masatisfy sa sarili mo. Compromise. Delikado. Okay? Bakit nga ba nagko-compromise ang mga tao? Okay. Mayroon three, tatlong bagay. Why people compromise? We compromise when we want to gain the favorable opinion of others. Ayan. So, this is the standard. We lower. Para lang tanggapin. Kagaya po ng peer pressure. And this is critical with the young people. Okay? Ah, uh, masarap eh. Ah, uh, baka iwanan nila ako. Ah baka wala na ako maging kaibigan. Compromise na lang tayo. Pangalawa, we compromise when we think that it it will prevent loss or increase gain of wealth. Ah uh, Sayang yung kikitain ko rito eh. lagay na lang. At tumahimik ang karamihan. See? Na nakukuha niyo po yung sinasabi ko kanina. Paano nga ba kumilos ang isang born again? Grabe ang pressure ng mundo. Kung hindi ka sasang-ayon sa systemic corruption, systemic na Panong systemic? May sistema na. Na kahit na sinong presidente ang uupo, mahirap talagang mabuwag. Kaya sa mga tatagbong presidente, wag na kayong mangako na I will finish the corruption in six months. Sistema <laughs> na yan eh. Kailangan na muna natin tignan. yung presidente, ayaw niya yung corruption, pero at the lower, mga kapatid, bakunahan nga lang eh, may corruption eh. Pinapa, I'm online, yeah. Di, na rin to. Pinapauna yung nagpapamirienda. Oh. Nagpapakuna kami ni, ni, pastora. Nagtaka ako, nasingi, sumingit daw ako. Sabi ko, paano kami sumingit? Doon sa baba, at 25 years na kami magkasama, hindi kami naghihiwalay. Tapos ngayon, paghiwalayin nyo kami. Mula doon sa Vista Mall doon, nakaupo kami doon hanggang doon. Sinunod namin ang sistema, ang bait-bait namin. Bait-bait ko, hindi ako nagre-reklamo alas sa is. Andun na kami, on oh, maraming nakaka-relate. Yung mga nagpapabakong na lang, ha? Pagdating na namin doon, malapit na kami, malapit na kami, natutusukin na kami. May couple na dumating. Uh, sir, sila po dyan. Paano nangyari? Paano kami magkasawa. 24 years na kami magkasama. Ngayon nyo pa kami paghihiwalayin? Sir, sir, may nauna po. Paano nga nangyari? Nasimula nun sa pila, kami na ang magkatabi. Sabi ko sa kanila, sinabi ko na sa inyo, magkakaproblema kayo. Kasi nung pinapapirma ako, si Pastora 32, ako naging 35. Yung may puwang na dalawa doon sa listahan, doon sa, doon sa dutdutan na. Okay? May puwang. Sabi ko, problema ka dyan. Sabi, hindi sir, number lang naman yan. Listahan lang naman yan. Hindi, problema ka dyan. Ba't mo kami pinaghiwalay? Asawa ko yun. At kanina pa kami magkatabi. Hindi nga lang kanina, 24 years na kami magkatabi. <laughs> hindi pa kami naghihiwalay. Tapos ngayon, paghihiwalayin nyo kami, true enough, mga ba, dumating na kopol, mga bata-bata pa, maporma. Ay, sir, na, nauna po sila sa inyo, paano nangyari yon? Binalikan ko, sinabi ko na sa iyo, problema ka. Ay, hindi po, sige po, sige po, sige, sige, sige po. Ah, ito mga sumunod sa akin, di ba kanina pa tayo magkakasama? Opo. Nakadevelop na ako ng defense team. Kausap ko na yan sila. E eh, apat na mag-asawa, sunod-sunod. O, oh, sige nga, paano nyo paghiwalayin yan? Hiyang-hiya yung dalawa. Kopol. Talagang umatraso sila. Sabi ko, sabi ko sa kanila, sumusunod kami sa sistema ninyo. Pero kayo rin ang sumisira. Tahimik na lahat. Katingin na lahat. Buti na lang may face mask as face shield. They don't know me. Tapos yung unang doktor na nag-assist sa akin, si Dok Ryan Pangilinan. Hi, Dok. Hi, Pastor. Sabi niya, Pastor, mataas yata BP mo. Nakipagsagutan ako dun. Paano yung masisira? Mula sa barangay health worker, may corruption. Hindi ko sinasabi lahat. Kaya totoo yung sin nababasa niya sa Facebook, magbigay ka ng pansit, unahin ka. That's bribery kaya nga mga kapatid, Christians now are confused. Hindi ko kayo masisisi. Huwag niyo rin akong sisihin. Nakapagbinigyan ko ng pangmeryenda yung traffic enforcer na nakahuli sa akin. Confused na tayo. Ano-ano ang standard? Paano mamuhay ang isang born again? Paano hindi mag-compromise na hindi ko i-lower yung aking standard? That's our dilemma, that's our struggle. Sa totoo Kukuha ka ng lisensya, katakot-takot na dadaanan mo Kung hindi ka maglalagay, may kalalagyan ka. Paano, paano tayo umakto? Paano tayo makiusap? Paano tayo mamuhay? Paano ka lumaban ng negosyo, ng legal? Paano ka sumabay? Paano mo pakisamahan yung kaubisina mo? na puro na siyang sip-sip. <laughs> hindi mo naman kayang sumip-sip. Alam niyo ibig sabihin ng sip-sip? Socially inclined person seeking instant promotion. Sip-sip. <laughs> Pero hindi mo naman kaya. Bakit? Born again ako, pastor eh. Meron akong pananampalataya. Meron akong sets of standard that I will not conform to the pattern of this world. I know your struggle. Pero paano tayo mamuhay na hindi natin ibinabaliwala yung alam nating tama? Why people compromise mga balid? We compromise to avoid persecution. See? Paano ka hindi mag-compromise? Kaya ngayon pinagdadaan na, tingnan yung pandemic, anong gagawin natin? Kaya minsan nga, sa totoo lang, hindi mo masisisi yung mga yung mga mga kasama natin born again. Yes, they have business. Yes, they want to follow the law. They want to abide with BIR. Pero pastor, ilan yung dadaan ng lalak? Maiyak na ako eh na bago palang pipirmahan niyang aming financial report, na paano palang mau-audit yan, bago pa ako makakuha ng business permit, bago pa ako makakuha ng accreditation, ng ganito, ng ganito. Tingnan mo naman. Ubus na yung puhunan ko. Then we compromise. Hindi ko po kayo hinuhusgahan. Why? Because it's a reality. At ayaw ko namang magmukhang ako lang yung kabanal-banalan. Nagdadrive ho ako. Nung lumampas ako doon sa intersection, green. Alam ko green, hindi ako... <laughs> Alam ko ano ang... Hindi ako colorblind. Alam ko green. Nung nasa kalagitnaan ko nag-orange, tapos pula ka agad. Segundo lang orange, sabo pula ka agad. Pinara ako, sabi niya, betting the red light. Ha? Sabi ko, nung dumiretso, green. Sir, pula na. Hindi. Sabi ko, nasa gitna ako ng intersection, pumula. Alam naman, huwinto ako sa gitna. Beteng the red light po kayo. Sabi ko, kalukuhan talaga itong mga to. Nagmerienda ka na ba? <laughs> Hindi pa po nga, sir. Eh. Merienda ka muna. Thank you ha. Sige, Merry Christmas. Pastor pala, nag-compromise din. You follow the law. Oh, another thing. Sinusundan ko. The Chinese, Chinese hospital. Bibigyan ko lang kayo ng mga example para makarelate kayo na hindi ko kayo kinukondem. Okay? Baka mamaya, pambira. Kala mo siya lang banal. Hindi, hindi, hindi. Guilty tayo lahat dito. Oh, Pag-usapan natin to, ba? Oh. <laughs> Did expose ako ngayon, ha? Torni, ha? Kung sakali mang madimanda ako, Torni, baka pa mo ako, <laughs> Chinese Hospital sa Maynila. Pag kumaliwa ko kayo, diretso nun, Blooming street, Pag kumaliwa kayo nun, de diretso kayo ng papuntang Dimasalang. Kaliwa ka dun. Sinusundan ko yung truck. Dala pa namin yung Revo nun. Truck. Sinusundan ko. Eh, truck na malaki, kasi daanan niya ng mga truck. Hala, sunod naman ako ng sunod. Yung pala, nag na. Tapos, yung traffic light na takpan ng dahon ng akasya, ay hindi, ng nara. Di, pinara ako. Hindi pa si Isko noon. Hindi pa si Mayor Isko. Matagal na na panahon yun, kaya history na ito. Sabi, sir, beating the red light. Sabi ko sa kanya, bakit may traffic light ba doon? Meron, sir. Ayan o. Eh bakit doon sa kabila hindi ko makita? Hindi sumasagot. Sa ang tinakpan. Hindi, sinusundan ko kasi yung, ano, yung truck, hindi ko talaga nakita. Kung nakita ko yun, hihinto talaga ako. Eh sir, pasensya ka na. Andun yung boss namin eh. Another, the same dialogue. Nagmerienda ka na ba? <laughs> hindi pa nga sir eh. Oh, sige, yung sanay, mga driver, alam nyo, alam paano mag-ipit? Yung nandito, dito sa bintana. Ganun lang. Huwag mo ilalabas. Sir, huwag dyan. Dito lang. Compromise. Ang sama na nang tingin nyo sa akin. Ito. <laughs> teplex. Yeah. Ang allowed lang sa teplex is 100. Speed limit. Malapit na kami sa Ordaneta. Tulog si Pastora, tulog yung nanay ko, tulog si Jomar. Mamalapit na kami sa Ordaneta, pinapara na na LTO. Sabi ni Pastora, anong nagawa mong kasi? Ewan ko, nagmamaneho lang naman ako ng maayos. <laughs> Pagbukas, Yes sir, bakit? Good morning. Madaling araw. Umaga na ho, ay, alas 6 na eh. Yes sir, good morning. Pupukas-pukas na ako kasi alas 4 kami galing dito eh. Yes, sir. Good morning. <laughs> sir, overspeeding. Ha? Huh? 160 lang ah. Sir, 160. Hindi nga ho, nag-170 kayo. Baka naman pwedeng ano na. Sir, may camera. Oh my God. Ticket. Bagsak ko LTO. Ito na. Tutubos na sa LTO. Kinukwento ko po ito para hindi ho ako magmukhang banal. At ito ay ginagawa lang ho ng professional, ha? <laughs> Kasi may magandang kwento ni si Pastor. LTO, okay. Pagpunta mo sa LTO, Quezon City, totoo po itong mang mangyayari. May sasalubong ko sa'yo, gwardya. Totoo lang. Ano pong problema sa'yo? Ito. Ah, sabi niya, marami na hong tao sa taas. Anong gagawin ko? Doon lang ho kayo, may lalapit sa inyo. Totoo yun. Pag-upo ko, may lumapit nga. Ano ang bang relation nyo, sir? And we call it pick, sir. Overspeeding, eh. Ay, nakunta. Mahal to to. E eh, paano, anong gagawin natin? Ganito na lang, sir. Then we talk about the price. Sige, antayin nyo ko. Kumain muna kayo, almusal kayo. Mamaya, pagkatapos nyo ang almusal. Okay na ko yan. Nagantay lang kami, kumain kami. Kasama ko ba si Pastor Joseph? May backup. Pastor din. Bumalik nga, mayroon na. And true enough, pag akyat mo doon, talagang yung papel mo mapapatungan. Oh. Paano tayo mamuhay ngayon? Hindi ko sinasabing pastor ako, pero born again ako. I will go with it. Iiwan ko po yung tanong sa inyo. Kasi I will not suggest anong gagawin ninyo. You will decide. Again, standard of Why we compromise? Why people compromise? Tingnan nyo mga kapatid. We compromise in order to avoid persecution. Mapipersecute. Oh, talaga naman nakapapanal-banal. Para lang maiwasan yung pangungutya. siya. Now, why you should never compromise? Ito na. Okay? Uulitin ko ho ah. Uulitin ko. Yung definition natin ng compromise, yung isa is para magkasundo. Okay? That's the positive side itong bibigyan ko ng diin na compromise ay yung talagang iniiwan mo na yung standard of living na isinet mo sa sarili mo. Okay? Kasi kung magpapatuloy yung pag ayon lang ng pag-ayon at pagsunod lang ng pagsunod, hindi po siya makakatulong. Now, this is the danger. Why we sh you should not compromise or never compromise? Because number one, it affects your life's purpose and goal. Okay, balikan natin si Jesus. Kung ikaw ay the Son of God, nasusulat, you can turn, you, you will turn this stone into bread. Purpose ni Jesus is to save the world. To save the mankind. Pero sa pamagitan lang ng pagkagutom, ipinasangayon na niya or umayon na siya doon sa first test. Okay? Gusto kong maliwanag po yun sa atin. Bibigyan natin ng pagkakataon ng ating sarili na kapag nasa punto na tayo ng pag ang unang tatanungin mo sa sarili mo, ito ba ay makakasira sa aking life's purpose and goal? Compromise. Mga kapatid, compromise is another word for mediocrity. Average. So-so. Bakit? You compromise. Kasi ang nangyayari, if you compromise at ito na yung naging ugali mo, sumusunod ka na lang sa agos at wala ka ng sariling paninindigan. Yung mga, naipa, yung mga naisabi ko po sa inyo, mga halimbawa, ay tawag yun ng sitwasyon, but it doesn't mean na ganun yung aking pamumuhay that I will just compromise kapag may mga transactions. So, ibig sabihin, titignan mo pa rin yung sarili mo saan ka nagbibigay ng compromise, concession, para sa ganon magkaroon ng agreement in one area of your life, kaysa naman doon sa may isa alang, alang na ang iyong purpose, ang iyong vision, ang iyong mission sa buhay. Compromise is another word for mediocrity. Compromise weaken your values. That's why it affects your purpose and goal in life. Actually po, yung Pastor Peter, nahangaan ko siya dun eh. Malaki kasi eh, tinutubos niya eh. Kasi kung hindi niya sinuno, kung susundin niya yung proseso, mababala ang bayaran niya. Pero kapag dito siya sa fixer, 10,000. Eh wala siyang pera. Kaya dito na lang siya. Tama? But the point is the value the value system. Ano ba ang prinsipyo mo? Now when you compromise, it weakens the value. It weakens the standard. Mapapahina ano bang pinaniniwalaan mo? Ano ba ang pinanghahawakan mo? Ano ba ang prinsipyo mo sa ganitong mga sitwasyon? Another thing, compromise will destroy your self-respect, your passion and your soul destroying yung emo the shoulder is the emotion okay at kapag nakagawian mga kapatid hindi na siya eh, hindi wala, wala kapag nakagawian mo hindi, hindi ka na magkakaroon ng reference to decide which is which at kapag nakagawian yung sinabi kong another word for mediocrity ibig sabihin hindi ka na naghahangad ng mas maganda at mas maangat na level ng pamumuhay So-so na lang Average na lang, okay lang. Pwede namang maglagay, pwede namang ganito, pwede namang magganito, pwede namang ganito, pwede ganito, pwede namang... Pwede namang pakiusapan, o pwede namang maglagay, o pwede namang... I, you know what I mean. So the life now is just there. Nawala na eh. Nalamon ka na ng sistema. Okay? Kinontrol ka na ng sistema. Kasi nga, nagiging SOP diba ba? Okay. Naiintindihan niyo po ako when you are transact transacting with government or different companies. Okay. Uh, Ma'am, pwede natin. Sir, pwede natin payangin. Pero magkano namang is open natin diyan? Sistema na po yan eh. Ang hirap na nating Wow. Bukas sama kayo sa round table para i-discuss natin ha. Para makapag-react kayo ha. Kasi wala tayong ano eh. Wala... Eh kung bigyan ko ng microphone, di question and answer na tayo rito. Kasi alam, alam, alam ko marami na nagtatalo sa isip niyo at marami na mga pastor, anong gagawin ko sa ganito? Eh, ganito na ganito, ganito. Ayan, ang dami ng ganito. Mayroon pang ganyan at ganoon. Di na ko yung joke. Okay. Number four. Ah, uh, number two tayo. Tama ba? Yes. It affects your relationship with God. Tapusin ko lang po ito. Dahil next Sunday, I'll be talking about how not to compromise. Okay? God expects those committed to Him and His ways to be uncompromising. Magbabasa ako ng verse. 1 Kings 18 to 21. Ito ang sabi ni Elijah. And Elijah came near to all the people and said, How long will you go limping between two different opinions? Said, niya, if the Lord is God, follow him. But if Baal, then follow him. And the people did not answer him a word. Ano silang sinagot? Another verse, John 8:47. Whoever is of God hears the words of God. The reason why you do not hear them is that you are not of God. Okay? May standard. Mayroong bulong ng Diyos. May sinasabi ang Diyos sa kanyang mga salita. Another verse, Matthew six twenty four. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and money. Okay, standards natin, huh? Letter B. God's word is our primary source, should be our primary source of instruction and authority. Amen. Okay. Kasi nga, when you compromise, na isa alang-alang ang iyong prinsipyo. Saan nang gagaling ang prinsipyo? Saan nang gagaling ang authority? Ano ang magdidictate sa iyo? Yung bang kasabihan o yung salita ng Diyos? Verse, uh, Deuteronomy 4.2 You shall not add, sabi niya, you shall not add to the word that I command you, nor take from it, that you may keep the commandments of the Lord your God that I command you. Psalms 119, 128. Therefore, sabi niya, I consider all your precepts to be right. I hate every false way. Sabi ni David. Now, Revelation chapter 22, verse 18 to 19. I warn everyone who hears the word of the prophecy of this book. If anyone adds to them, God will add to him the plagues described in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his shares in the tree of life and in the holy city which are described in this book. This is the source of our authority. Parang ganito mga kapatid, kapag nailalagay ka sa langanin na kompromiso na, -ko na at ilalagay mo na ang sarili mo doon sa pinakamababang standard ng pamumuhay, always go back to the Word of God, ano ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Okay. Susundin ko ba o ito o ito? Okay? Ano ang standard ng Panginoon? Ano ang sinasabi ng salita ng Diyos? Gawin dapat nating final authority ang word of God. And last one, our devotion to God. Ito, tandaan po ninyo ito. And his way should never change. Joshua 24:15. Tingnan po ang sabi ni Joshua, And if it is evil in your eyes to serve the Lord, choose this day whom you will serve, whether the gods of your fathers serve in the region beyond the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. Sabi niya, but as for me, but as for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Pinamili niya yung tao, but as for me, I will serve the Lord. That's the devotion, mga kapatid, sa ways ng Panginoon. Devotion sa Panginoon at sa kanyang mga panuntunan. Psalm 119 verse 10, With my whole heart, sabi ni David, I seek you, let me not wander from your commandments. Bibigyan, hindi ko po kayo bibigyan ng final answer. Pastor, ano ang pwede kong magiging attitude o magiging panuntunan ko, pamantayan ko sa ganitong mga sitwasyon? It is your decision. Magbibigay lamang po ako sa inyo ng warning na mayroon pong posibleng hindi magandang may dudulot ang laging pagkukompromise. Posibleng magiging pamantayan na natin ng ating pamumuhay. Mag-ingat po kayo. Tularan po natin ang Panginoong Isus sa three compromising issues na dapat niyang dapat niyang ano dapat niyang sumunod dapat niyang dapat siyang sumang-ayon o umayon na iwasan niya bakit alam niya kung sino siya it was a good example for all of us next sunday i-discuss ko po niya how not to compromise in practical ways mga bagay na pwede ko pong ma-suggest sa inyo na pwedeng maging basihan okay personal mga personal na karanasan okay amen mga kapatid, hindi po ako naiiba sa inyo. Okay? Parehas na tao. Okay? Nagkataon lang na ako pastor, kayo ay hindi. So, ibig sabihin, may mga panuntunan na dapat po nating sundin. Because I want you to enjoy your life as a Christian. Ang pagiging kristyano ay hindi ito sets of do's and don'ts. Ang pagiging kristyano ay ini-enjoy ang buhay na sumusunod sa Panginoon. That's what I know. Ang pagiging born again ay hindi pagiging legalistic. Ang pagiging born again ay pamumuhay ng malaya. Pero dapat maglagay tayo ng sistema, ng pamamaraan, ng standards na kung saan hindi natin ikinukompromiso o binibigay o tinatalikuran yung ating prinsipyo at paniniwala. Amen? So walang nakondem ngayong umaga. Bawal judgmental. So mamaya pag uwi nyo ng bahay, sabi ko na nga ba si pastor, <laughs> bumibigay din eh. Tao lamang po. Why? Because we're facing a world, a community, na ang corruption ay may sistema na. Paano tayo mamuhay bilang mga anak ng Diyos? Na hindi natin tinata tinatakwil, hindi natin tinatalikuran yung ating pagkatao bilang anak ng Diyos. And we can still say, I'm still salt and light. I'm still an influencer of this community. Amen. Lord, we thank you. Ta salamat po, Panginoon, sa reminder. Lord, alam ko, may struggle ang bawat isa. Gusto naming mamuhay ng maayos. Gusto naming mamuhay na may takot sa iyo. Gusto naming mamuhay na nagiging influensya sa iba. Gusto naming lakaran yung plano niyo po sa amin. Pero, Panginoon, there are ethical issues, Father God, na nakakaharap po kami araw-araw. Yes, Lord, it talks about Christian ethics. Paano ba kami tumayo? Paano ba kami kumilos? Paano ba kami mag -desisyon? Paano ba kami makisalamuha? Paano ba kami, Panginoon, mamuhay ng maayos sa mundong ito? Nakabi-kabila ang challenges, nakabi-kabila ang kasamaan, nakabi-kabila, Panginoon, ang sistema na hindi kayang tanggapin ng aming mga damdamin at aming kaisipan. Lord, it was really a challenging time for us. But we will focus on Your Word. We will focus, Lord, on Your promises. Tulungan mo kami, Panginoon. Inaamin namin, there is a struggle within us. Struggles upon struggles. Lord thank you for your grace. Your grace is sufficient for us. Your grace, your grace, your grace. Ang biyaya mo Panginoon, ang siyang aming lakas, ang biyaya mo Panginoon ang siyang aming wisdom, ang siyang aming katalinuhan. Ang biyaya mo Panginoon ang siyang magbibigay sa amin ng kaliwanagan. So father today, I pray for my brothers and sisters right now. Kung mayroon mang guilt, Panginoon, sa puso po nila, I pray, Father God, that they will understand it and they will settle it, Lord. Marami pong salamat. Yes, Father, we thank you. Thank you for your word. Thank you for your reminder. In Jesus' name, amen. Amen. pinag-uusapan po natin ang compromise. <laughs> Sometimes, the devil want us to compromise on what we believe doon sa ating breakthrough financially. Nalala na niyo po yung sinabi ng, ng Malakay 3.10 na mayroong devourer, mayroong sisira sa ating mga kaban, sa ating mga resources. Pero ang sabi ng Panginoon, try me now on this. He will rebuke the devourer. Amen. Itong pandemic na ito ay devourer. Ito ay sumisira sa economy ng bawat bansa na naapektuhan. That's why even the families and even businesses have been affected by this virus by this pandemic. So mga kapatid, we will declare. We know our standard, we know the word of God, the authority, the final authority. of our lives, ang salita ng Panginoon, we will hold on to the promise of God. We will not give in. Okay? Pandemic talaga, lahat naghihirap. No, hindi ka pwedeng sumang-ayon doon. God has a promise. Amen? Ito na, yung sinasabi ko, saan kayo ngayon tatayo sa inyong pananaw? Pandemic, lahat naghihirap. Ikaw din ba maghihirap din? Hindi ako sasang-ayon doon. The church will still rise up. <clears throat> Amen? we will rise up emotionally, we will rise up physically, and we will rise up economically. Amen? Hindi maghihirap, hindi malugmok sa kahirapan. Hallelujah. Why? Because that's the promise of God. In the midst of trouble, in the midst of crisis, there is still God who will sustain us. Amen? Father, we thank you for these tithes. We thank you for this offering. Bless it, O Lord. Pagpalain niyo ito, Panginoon. Panginoon, ito yung pagkompromiso namin sa salita mo that you will indeed provide for our needs. So we will go, Father God, with your word. We will go on to your promises. We will hold on to your promises, Lord. I declare bawat isa sa amin, Panginoon, sa oras na ito, we will not lack any good thing. And as we release these tithes, as we release this offering, as we release this seed, bless it, O Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Are you blessed with how we worship? No condemnation. Amen. Meron tayong mga struggles, but we are more than conquerors. Amen. Pakitas po ang kamay. Just want to release blessing. The Lord bless you. The Lord will keep you. The Lord will make His face to shine upon you and be gracious unto you. You are victorious. You are more than a conqueror. You will not compromise your faith in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you.